Okay guys, good afternoon. Mag-unboxing po tayo ng ating in-order sa Shopee. Ano ba tawag dito na? Battle? Background music pa yan. Battle ano na? Battle cage. Battle Cage, kulungan. in-order po namin to sa Shopee. Kung saan namin. Ilalagay namin doon sa aming bike. Kasi tomorrow morning magbabike kami. Ito ay baunan namin ng tubig. Thank you, Shopee. Hindi pa dumating yung aming ibang mga order. Okay guys, ang tabayanan ang susunod naming in order sa Shopee. Darating bukas o sa susunod na araw. God bless. Bye-bye.